Shout out everyone. Nako. Azul, shout out. Thank you, Azul. And also to Trusted Team Banner, Maswar Service. Ang init sa Pinas, my gosh. Thank you sa mga sa mga naka-BG dyan. Thank you so much. Bagal ng watch hour natin at malapit na. Kita pa yung pa ako. Ito ko na lang ilagay sa bulaklak.
3690. Ay, wala yung kwa mo. Wala na ako. Abang mo mo, 378. Hindi ko nung ganito 78690 ko nung ano na yung 190. ano, make up. Wala ko mong tayo. Ang ulak lang na ito ba? Ah, pwede na yan. Sabi ko daw. Ganito na to, nang sa ido mo, kayo na doon, video ko kami. Video ko sa ido. Ate, ano na? Ah, balita ka po na. Tama ako po. Then ko, Ano na, baby na? Mamaya. upod si mama mo, Adre. Upod si mama, iwan. Hindi, naman, pabili si Robby. Nada yun, nada yan. Oo, yan. Oh, Diyos ko, mga doggy. Oo, dito ka matulog sa baryo. O sige, may bayo ka na da. Lovely. Lovely, hello. Thank you, lovely. Gata ka jacket. Jacket. Lovely. Thank you, lovely. Gulay ko ta? Oo. Hindi ka man dami tao, ng bulak lang na. Hindi ko tanduga, matumba. Ano ta po ito mula ka? Steady lang. Sige lang, hindi ko makagawa. Maudan na pagbawa. Hindi lang. Gawin ka na naman. Wala nga may society. I-cancel. Ang bako mo 378. Amo man na gani hambal ko. Hindi kanina wala ko naging kwa kay hindi man Huwag 378. ka nagbuno sa akin nga hindi pagbato na pag magsobra. Hambal yan. Iba, i-check nyo pala sa Shopee. Ano niya? Up. May musical kin salad. Ta. Ay, salamat. Yan na sa. Di ko bakla. So, kung mo sino motor. Ano yung si Maka? Wala ka. Ito yung ginamama yun yung. Ay, gago. Yari ka lahat. Bulak lang eh. Hindi na tawag ko ulit eh. Raman, mukhaw. Hindi ka ko dapat ng jacket. Sorry ka. Di ang nanginay lang. Mukhaw ka. Ay, siya. Ano nga jacket? Ha? Ano nga jacket? O, yung loob yung grupo ngayon. Wala ba si Mama? Ano ka ko? Hindi ko ako bahala jacket mo ay. Ay, sarap nga. Hindi ba yung mga? So, dira lang kayo may nagtiyan. Di ba nito? Guys, tayo din isa. Bago ko lang naging sunod. Isa lang kay pareho din isa. Sir, meron sa Monday ko. Walet. Balik pa ko to ya ah. Balik ko pa ko tayo. Walet. Isipan Kabagat ko. mo, ano? Gawin ka. Ano Ano yung makita kayo sa bulak mo na? May mic ka, open ang mic. yung pati, ano yung Alam ko gambal, so pag Letra po, lugat mo. Ah, gano'n ka dahi? Ay, lolo. Ano, niya pa na pala. Oh, buhay pa. Ito mo na eh. Ha? Hindi ko yan ayun. Wala na akong matapos. Bulak lang. Sa ido kaptan mo si Ram, hindi na pagkatod sa duwaya. Kano na Facebook? YouTube gani. Ako hindi ka live, balik ko na. Oo, Diba, yan sa live nga. Ay. Kasi hindi kayo magkatubang niya. Bago wala pang may kapalit. Magkatubang pala. Nanay Masita, thank you so much, Team Ohio. Thank you. Dali ko kabasa mo. Ano na ang galap daw? Ano to? Profile? Sabi na nga, pagpagi na si... Babalik ka ba to? Oo, wala ko din pa. Pila? Wala ka din ang kanila eh. Ano lang mo naman. Ang butad ako, mangyapon si Jay. Ako gyapon si Jam. Tres. Ako, hindi mo lang sila.
ng dog. Di na si Marga. Ari si Cassie. Si Cassie. Ari mo na blues na yung kay Igor. Nan, bata ni Igor. Say hi. Say hi. Hi. Swimming pool. Ano na? Wow. Bongga. Agad pala. Maganda yung mga pangkabuhayan. Mga pangkabuhayan showcase. Siguro siya mga 3 days. May 700 na ko sa Popo. Oo, para mabakal mo na LCD. Ikaw mabakal? Sino? Sino mabakal? Katawag ko si Wade, mandala. Who is this Shopee? This yours? Hi, Aseng. Kuno, hi, Aseng. Ay. Ang balinday, hi, Aseng. Kita mo kayo, sila ko na ako ay. Ang balinday, hi, Aseng. If I wear. Ay, sino? Yung picture mo rin. Sino na? Uy, ang hari ko isa. Ang mira. Live. Maya, bakit na? Wala na iya ako. Wala ko na. Uy. Mami, magdala mo na salad. Sino mapakala na nasa daw na? Igugoy? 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 Lagi na ako para na yung balayayang bangko, ah. Sino? Sa mga gatas. Wala na akong kuan. Ano? Ora eh. Ay, Bawa ko siya isupin nga sa puti. Sino isupin? Ah, ano sa babaw? Sino pa panahon siya? Babaw? Babaw ko daw. na. Oo, malay mo? Babaw, danda lang ako. Dili lang ang babaw. Dili ko yung babaw. Dira lang. Pagulumpat sa... Ay, sorry galing. Daling gabi pa na sa... Ara na din niya, tubian. May nagpapanahon. Bidya si Yaya. Ay, tanay na lagdag niya. Tubian niya. Ara, bidya. Madalo. Si Then, namin Ate. sa 500, doon ko television Shen. Shen, mana. Sa katulak ko. Ini ito ikaw ko pila. Bla. Pinapansin mo. Wala ko ka pa kanina si Sintos lang. Namin si mo. Ikaw ko pila. Ipos na ka live ko. Mami na ako na mo yan. Pupo yan. Hello? Sino ba? Ang ano ko nini? Sang ano? So, ano mo? Ay. Sang ano ko ken? Sino ko naman bakal salad na? Pinyo ako. Sino ba Kaya naman? rin si Chile. Ano mo yan? Babatayan niya eh. Sinutulgan. Saga ko. Abali yan din sa tanggalin niya, no? Baligyan rep na to. Yung may ganda ka pang pinis. Ay, yun ang Ano, Rek? Ano? Huwag plastic mo, kulkin nila, boy mo lang. May basurahan da ah. Ano, Rek? Sabay balik tong tubig, hindi na nakulga. Wala ko nag-inom yan. Hindi nagwala. Eh, so wala nagkuha nung uli, ano, sayaw. Sa gilang nagkuha kami, inom sa tubig. Nanay Pasita. Tay, balik ang tubig. Hindi lang, may inom na lang po. Grabe. Mas niya, ka. Ano, bawgi kasi, yung dagi ng ihaw. Nano sa haw. Ligo, ligo. Sunod pa kay Sunny Sean. Guys, siya ka chocolate. Ara daw bilog lang na violet.
Isa lang ngayon ng tubig sa rep ko, hindi pa cold. Bago lang to mo, ano, gininom na namon. Hindi mo? Oh, lala ulit eh. Mo nagpundot. Hindi gali, ito pa kaya? Ano kaya? May mga malang, hindi ikaw naman uwi silang. Muna yung lastan para sa sabon. Wala na sa tumahay. Kita na mga ilit. Kita mga tigulang. Wala kasi kita kayo mga kaya. Abot ko din. Kaya, sa kayo na sila ko doon. Iyaw ka, iyaw ka. Iyaw siya. Kita hindi ka manggakat kung maglinggo. Ito sa freedom ni Tine. Pili na sa mga ito. Ayaw. Kasi sa Nandun na sa tubig. Binigyaw na siya. Kaya, isa din yung labor. Iyaw ka, Bo. Sila yun na. Iyaw. Oo, baka undo ko. Ibutan to sa cage siya. Okay, napamos. Una ba lang? Kaya mo cellphone siya? Ay, ang cellphone niya? Michal? Harap pa sa pupo. Ulang ko na kasi may 100 ko anay. Pawan tiya? 500 plus pa lang ko. Oh. Alam, pag ulang tanig istorya, ay pagpanyaga po. Duli ano ko. Tiyatag sa iyang iPad mo. Hindi kaya man. No, hindi sa gani oh. Hindi mo mga iPad niya. Magalag na yung iPad niya ba? Cellphone lang yan. Dahil mag-touch ko pa ay papalit nila. Kadugay, bilang ginawa ko sa gipindot, wala ko saya. Ang ginawa na. Namuliburo kayo ba? Ay, baka. Teka, ano lang yan. At least may ano, barato lang na mo mga ano. Ha? Ari lang yan yung ari yung dasig. Ari lang yung dasig. Hindi yung gabi ko kinakuko ko. Hinay man yun. Siguro sa internet. Urig na niya. Ay, dugay na. Medyo mo na. Sa internet na. Dusong. Ay, Madam Chris Adventure, thank you so much. Ay, Watch hour lang, watch hour. init din na tama. Electric pan. Again, electric pan. Gasuga na kama mo ni Oras. Gasuga na kama mo ni Oras. Ano, init ko lang suga sila yung init. May init yan, hindi ko suga mo yan. Again, electric pan mo may Yes, pamunta na yung Kahit masala stroke na. ng buhay, tapos mo, ito yung naka-cage sila yung dami, ito yung Ah, Victor, mahalin. Pa-cage siya yan, yung mahalin lang mga kurin niya. Tayo tiyak ron. Buta wala na sugani. May electric pan niya lang niya pala sa ila, tapos butangan niya ng daay sa may DIY na mo. Buta mo kasi tubang. Hindi na mapatay yun. Init, ni ka. Umabo na ganyo. Agad ba sa diwal naman nung stroke na? Yaman, scroll mo yan. Sapon yung mga kurin niya, kayo makapangangkad to. So, isa bugna-bugna, okay, wala ko sila na cage. Hindi nga lang ko pinungkusa sa simento, di yun. Yung gapa, sila ng simento. Na, tapos ang kamot mo sa ilong mo. Ba? Ikaw lang mo kayo sa cellphone tayo. Basta kung kulang, ikaw lang dugang din. Para isa na. Hindi, narap sa likod mo. Sila mabakal sa LCD. Ikaw mo ka. Kaya tagal si M700, pero hindi ako ma-withdraw ko na din. Ikaw lang. Sige, nagyaman ka pa. Sa iya mo lang, pero may minsan ako. Maring na sabi lagi ginadasal sa piyak, no? Ay, ito ka mo ba kabalo mag-YouTube ba? Hindi na nila may kinihan mga pala din eh. Thank you for the likes. Oh, kumbayo lang natin. Thank you for the likes. Pwede ka mo ni silent ang mic. Ano yung job na ilan ko Facebook? Nagalabi si Tito. Wala na akong update na ano na si Pupuga pang penalty na kung wala update. Hindi daw. Hindi may penalty na ko to no? Penalty na ko to sa vlog ko sa buong. Saan din, Pupo? Matagaw mo dyan. Uy, tapos ka na sa Pupo. Oo, mag-isa. Kung saan? Kung saan lang? Hindi mo ko naman Tatlo yung kadlaw wala 10 na mo. Apay. 10 na pala ni. Wala, uy, mabato ng komisyon ko siya. Apat pa na ka, ano, maka 40k nga na yan. Bago. Balik sa 1,000. Hindi dali Sa lang. hindi ka 10k nakuha mo. Dali lang pala. Pila ka live bago ko makuha ang komisyon. Pila ka live. Pila ka live yung Turken. Mga tapos yun ang ano.
Plus. Oo, yung doy. Susubakay ni Kuya ba? 30. Ang kamot mo lagi. 30K. Siling ko kitang inaw to, pang inaw to, nag-ano kasang mga kuring. Tigilin niya. Dalo mo, i-trend daw. Mami, salad ka. Sino mabakal? Ako mamakal. Wala na. Wala ka, balik pa ko sa freedom. Dra mo lang kang Kuha mahulog. ko pa yan dumano ka po dahil. Ano ba ang pinaghirapan ko ngayon? Yan. Hoy. Di nga mabakal sa kanto. Hindi, kinsa ano? Tirek na to daw. Hmm, Ay, malakas ako galing. Sinapot mo sa tinan. Yummy. sa tinda, lapas lang na iyo mo, bisado. Bungang ka to, Day. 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 Parang sa kanya kami dyan sa lugar. Wala pa ba Saan o kayo yung mga kapabaryo? Chon? Saan o kapabaryo? Init na ano? Init? Ay, wow. Wala na kaya init. Hindi niya nagandong na kapainin. Wala sa kalibot ko, kinto mo ka na yung... Kapaligo na ni Sonny. Ito, ay nito lang kapaligo. Electric. Ligo ko, pala mo kasi Juan. Kung yung pala ligo ka, di ba ligo ka na yun, Mario? Ano yung kasi Mario? Oo. Muna ko, ano ba na yun? Yung pala mo kasi siya. Pwede mo siya kag-chat. Bayo sa ipon, pulpulay. Doon mo. Bob, pwede ka lang kay mama mo Ay, mabuta. Misha, di ka chat si Misha, di sa mo na. Wala isa ng puli, ah. Ay, kulay ko. Hindi maganda siya, hindi ko ngayon ko, ah. Pindutan na electric, panuwi galing. Wala ko ba yun? Ano? Wala ko ba yun? Magbayli? May bayli? Hindi na kayang imo, baile, kontra-kontra. Ina kontra. Wala ko ba Ay, yun? pati. Mahilig siya mag-trip. Tapos daw suya-suya, mga muna. Oo, muna sa? Hindi kayo magpahimulong. Yan, daw maangas na Ang maangas. bagay nito, Jimson, ng may kulian na ng sagdi tayo, sa kunyang tutong, sige, yun niya pa. Totoblaw. Hindi kaya kapahuay, no? Tito G. Igor, wala na piko, nasa mo na sa lampa na bala, hindi Kaon ka naman sa mga laga mo. Hindi ka ginangita ka mo ito sa agad ito, Igor mo. Para sa blatang barangay, barangay mo. Kilala niya siya mag-barangay. Pagawa? Ang isa? Dami. Kulaan, kaya, Di ba isa man? Pipila ba yung gusto mo? Ipila kuta mo? ulo. Kung may kuta na sa guro, kung Yan. talaga sa mga kuta. Dapat kung pilang, di ba muna ka taas yan, papa? I-bet ko ng Uy, ano, ibitigit niya rin, ito, ito.
Ma'am Beth, thank you so much. Good afternoon. Thank you to Edgar Sky. Thank you so much, Ma'am Beth. Bulaklak lang muna, bulaklak. For watch out. Wala ka naman natin mo, may mandalo dugay, may ginatag sinisig mo na dugay sila. Hindi ako nga sa buong para kasala. Area lungan, mugin mo gamit mo kay hindi lang wala akong presyo. 6,000 yung daan mo in order. Chika. Buang! Buang! Napakatuon niya na kay Kasi, gagkamang. Kasi ang ulay nga dito sa giyod yun, mas hindi matakit na dyan. Sabi ko, hindi yung sa giyod, hindi rubber. Hindi ka na kay Kasi, balaing. Mga kumod ka pa. Baka may tumaba mo. Ayoko ko lang ako. Bakbak. Kubog. Yung pala, kablaing. Gising mo pa. Ito na si Elliot yun. Silog pikalo, di sa danyang. Wow, niya kamama niya. Bisa, dito yan. Edgar Sky. Eh? Tapi, nasa protein mo, gapulan ko, sudsod o, kapit mo tani o. Kaya lang ako sa awil, butang sa tuhon. Pagama. Tugod man na rin yun. Ikaw mo. Naputi. Tignan mo ang pinto ko ng sala. Ligan mo yan, hindi siya kayo. Tapos, sa kabilo na pinto. Yun, nanginig. Okay, puntahan kita Edgar Sky ha. Wait lang. Alagang Eric. Ibutang mo sa bakbak mo, ibutang. Tira, di din ang wife sa kamalari. Kabalos kanina si Asensei. Kabalos. Ang bali Asensei. Ayaw mo sana. Like, wala sa samod wala. Una sa samod na sa sasakot. Ganyan kung kuan na yung yeso pa. Ano ka, mami sa nalito naman, ligo ka pa. Makasarili, good siya no. Ay, Ano. ang buta, kapila ko na naman, no, magyan, ang pagkaga, wala naman na yun. Wala ano kwarta. Mami, yan yung kwarta mo, tipid mo ba? Damo sa kwarta kay Bakal isang iyasang kuring, iyasang ido. Uy, nakupit ko na siya. Tanong ko si Tata, kaya na kwarto ko, tanan-tanan na, alcohol, vibes, tulog-tulog. Ito talaga ko yan eh. Diba, Tat? Sorry ko, tigo. Butang nila to yan si ano, yung ninyo, nagdisubong yan din. Ito, pwede mapasudlon mo lang sila. Hindi, natila po isto mo ni Mami Awing. Uy, ano sila tagad daw, ay? Tingnan natin sa ano. Dahil pag naog, yung bayan na naman. Pag pole, pagin. Ikaw wala ka tugla namin, kuko. Nabuyan, nagano'n Ikaw madula, pe. wala na katulak eh. Lagi sila nabalik-balik na nila. Yo, salig ka kayo pa-post ka blawa. Okay, nyo nakita ko rin ko, liyo balik. Magmamo ka na pala. Wala ko yung salig. Gila hindi sila yung kasamuyan mo siya.
ipiging ko lang na yung barangay. Ginadulong ni Buya, wala ko libot sa lalasan mo, no? Si Buya, ara, pwede kong marin, ganyan yung pagpapiging ako, tapos kung hindi man sila yung magbalik. Ano, sino nag-paging dayon? Ipapiging ko palang tani, ganyan yung dinulong gabi ni, ano, Buya. Sino to lang yan? Yung tanaw sa CCTV. Ano din ba? Marga? Sino to? Oh, balik pa ako. Tangin nyo na bisuga. Abot hindi ang mainit, ganyan eh. Ano, hindi sa'yo, puno ang mano ko sa sugaaw. Gulong? Mami, tanaw ko yung pustiso. Diba? Benda? Dalong? Nakaitong, dito galing nga tatlo. May parita. Ano ka po? Ano pa nangyari? Ano pa sa balay? Ano ba? Gani? Nego ako, ang cellphone mo na yaw. Ano nang isa eh? Ariyo? iPhone. Huawei. Mahal niyo yung? Kuwal pa yung sa iPhone mo. Ano?